Say hello. Say hello. What's up, madlang people? Sama natin si Boss Weird, Pastor, si Lola. Ito na oh. Yun! Buhay probinsya! Ang shell. Ang dami ng shell. Ang dami na din ako nakuha kanina dun sa bahay. Ilagay ko na sa bahay. Inabad ko sa tubig. Study lang din ako dun eh. Pakita mo sila Ilay, pakita mo sila Ilay. Eli, hello! Hello, say hello. Shell, sumisilip ni Ilay yung cellphone. Tapos nung nakita niya, tumawa siya, tapos tumalit. Ilay! Ilay! Ilay mo ko lang! Ilay! Ito po, Layo. Ilay! Papa starred. Ligo tayo, guys. Hello, Eli. Swim, let's swim. Eli, let's swim. Oh, Eli, oh, higa ako. Eli, oh. Eli, higa ako. Ay, sarap! Dito kaya yung view. Dito yung view. Andun si Boss Weird oh. Naliligo. Si Boss Shoutout Weird. natin yung mga tropa natin dyan. Shoutout natin. Shoutout sa mga apports ko dyan sa Zamboanga. Shoutout. Ako ko. Shoutout. Eldamon mga friends. Elgin na Zamboanga. Ako ko! Kasi kami aura na Pangasinan. Shoutout. Sige mga mali. Ali lang ka mo. Be happy. Be safe. Always. Stay safe. Eli, hello. Back here. Sarap po. Oy, paggulong-gulo na tayo dito. Parang nata-training lang. Yan. Say hello. Ano yan? Nararamdaman niya may tubig. Tatanggalin niya. Ano yan? Bibi. Boss Weird! Ano oras na ba? Andito na si Boss Weird. Anad, pambira, naliligo-ligo lang ako, meron makuha oh. Andito na si Boss Weird. Meron siyang sasabihin. Boss Weird, may sasabihin ka ba? Mas kailan? Sunblock. Gaano ako siya, di ba? Ano man daw siya, mag-ano kami na steakhouse. Secret weapon. Pangkat eh. Hell, yan, hindi yan. Bakit? Eh, cum laude naman siya.
Pero cum laude siya. Ah, hindi siya cum laude? Ah, kaya. Huwag ka na. Tapos mag-masteral ka. Ano mo, master? Eli, I'm zombie! I'm zombie, Eli! I'm zombie! Zombie! Pero mag-masteral ka kasi may ano. Ang hirap ng math. Mag-master na diba? Tingnan ko yung math. I'm zombie, Eli! Wala akong I'm zombie. Wala akong mapagtanungan, pero busy na ako. Tawa siya, oh. Na ito. Oh, Shell. Shell. Kayo yung self-study. Hindi dito naman. Quarantine mo. Dito, nangangapa-ngapa lang ako. Meron. Ang ka namin ni Bebe. Basic lang. Kahit na lang sumagot ng exam ko sa math. Hindi ka mag-photography. Kailangan ka pa pala. Bakit sa site mo? Di ba may mat ka na? Ano yun? Basic lang. Gusto niya yung ano, Logo, review. Oo, unahan na kita. Panlaw na tayo, guys.